Hello everyone. Hi, I am Teacher Zaira, your home based teacher in the field of agriculture and fishery arts. If you are new to my channel, please like my video and don't forget to click the subscribe button appearing on your screen. para po maging updated po kayo sa mga following videos na aking i-upload sa ating channel later. So, in this video, we will talk about the swine feed formulation using trial and error method with spreadsheet or Excel. So, gagamit tayo ng spreadsheet and Excel used in this trial and error method for swine feed formulation. So, ano yung unang-unang bagay na dapat nating i-secure? Is Number one, the data of the nutrient recommended recommendations for Philippine swine. So, kailangan natin i-secure yung data of the nutrient recommendations for Philippine swine. Ano ito? Ito yung feeding standards na tinatawag. Dito natin makikita yung uh, nutrient uh, required of the animal in a particular stage. So, ito siya. Yan. So, ito yung table 10 represents the nutrient recommendations for swine from creep to finisher ration. So, ayan po siya. So, yung left is the item. So, ito yung mga uh, nutrient requirements. You metabolized energy, the crude protein, the calcium, the phosphorus available, the salt, the crude fiber, the lactose, lysine, threonine, methionine, and cysteine, and tryptophan. So, yan po yung tinatawag natin na uh, nutrient requirements. Yan yung nutrient requirements ng swine. So, meron tayong various stage. So, yung mga stage na sinasabi ko, ito yung uh, rations for creep, ito yung creep feed, meron tayong pre-starter, meron tayong starter, grower, tsaka finisher. Yung creep feed ay ibinibigay lamang sa baboy na tumitimbang ng 2 kilo hanggang 8 kilo. So, 2 to 8 kilogram. Yung pre-starter ay ibinibigay naman sa baboy na from 8 kg to 22 kg. Yung starter naman ay binibigay naman sa baboy from 23 kg to 40 kg. Yung grower naman ay binibigay sa baboy na tumitimbang ng 40 kg to 60 kg. Yung finisher is sa baboy naman na tumitimbang ng 60 kg 285 kg. So, yung metaboli metabolized energy, which is yung units niya, or it is expressed in k calories per kilogram. Tapos yung the rest, in percentage expression na siya. So, ayan po siya. Uh, pag, uh, kung in case man po gusto nyo magkaroon ng kopya nito, ng, ayan, Nutrient Recommendations for Swine, from creep, creep to Finisher i-upload ko na lang po yung uh, picture sa ating official page, yung Teacher Zaira Philippines sa Facebook. Facebook, Facebook page po siya. I-upload ko na lang po doon. Doon nyo na lang po, eh, download. So, ayan na. Na-secure na natin yung first data na kailangan natin, ha? Next. So, ito ay pinalaki ko para mas medyo mas makita. Ayan siya. Yung low, medium, high, ayan yung levels na pasok yung ating uh, calculated na nutrient na mamaya. So, dyan tayo magbabase. Dyan natin ititing, titingnan, dyan natin ipagkukumpara kung yung na-compute natin, ipasok doon sa levels ng low, medium, saka high na requirements ng feed nutrients para sa swine. So, yan. Ito naman siya. Ayan, pinalaki ko lang din. In case na hindi masyadong mabasa kasi yung buo yun. Mm. Starter, grower, tsaka finisher. So, number two. Kailangan natin isecure yung data of the ingredients and their nutrient composition. So, kailangan natin yung datos ng ingredients. So, 'di ba? Ililista na natin yung uh, available na feed ingredients na nabili natin or available na sa ating bahay or available sa ating barrio or community. Yan, nailista na natin yung mga uh, feed ingredients. Kailangan din natin ilista yung uh, nutrient composition nila. For example, yung leaf meal ilan yung nutrient composition niya. So, ito siya ang example. Ayan. So, enlarge natin. Uh, Mag-example tayo ng cassava meal. Uh, peeled. So, nabalatan. So, pang sa swine, ang pagbabasahin natin ng cassava meal na nabalatan para sa swine is 2800 kilo, k calories per kilogram. So, cassava meal, peeled, 2,800. Para sa swine, ha, k calories per kilogram na metabolized energy. Yung katapat niya naman na crude protein, for cassava meal, peeled, yung katapat niya na crude protein percent is, ayun, 1.80%. Okay sa calcium. O, oh, ganun din. Mahirap kasi mag tingin dito pag i-enlarge natin. Pag patapat-tapat pat pat ay. Kasaba meal. Yung kanyang calcium. Para sa field Peeled. Mm. 0.12. Tama ba? Tama. Yung phosphorus niya, total phosphorus, is 0.10. So, ito yung another example natin. ah uh, continuation siya. ah uh, poultry by product meal. Rice bran D1. Rice bran D2. Yan. Soybean oil. Meal. So, may iba't ibang klase ng soybean oil meal. Yan. Tallow. Meron din yung urea. Yan. So, yan yung continuation ng feed ingredients tsaka yung nutrient composition niya. Ilang uh, percent ang meron doon. Yung data po na ito, i-upload ko na lang po sa ating Facebook page. I-search nyo, lang, i nyo na lang po sa Facebook. Teacher Zaira Philippines. So yung pangatlong bagay na dapat yung gawin is you have to encode your data on the Excel or spreadsheet. So, 'di ba, pinakita ko yung data ng uh, feed ingredients. Yung feed ingredients, ganito yung crude protein na meron siya sa cassava meal. Ganito yung uh, metabolized energy na present dun sa cassava meal for swine at ganito yung calcium na present ganito din yung phosphorus na present and so on so yun yung i-encode natin sa date sa data natin sa excel then after that the fourth step you have to apply your formulas like doing it in calculator manually so ipapakita ko po sa inyo ha so ito siya yan So, dito sa trial and error method, so, ganito po siya yung gagawin nyo. So, pupunta po tayo sa Excel or sa spreadsheet. Yung Excel or spreadsheet po, ah, uh, dun, kailangan po natin yon kasi po, ah, uh, dun po natin isasagawa yung formula natin. Maglalagay po tayo ng formula. Okay, so, ito yung uh, gagawin natin sa Excel or spreadsheet. Sa first column, lalagay natin yung ingredients, their names, pababa, A to Z, so, and so on. So, for example, kasaba meal, soybean meal, yung mga ganon. So, yung baba noon, lalagay natin is total. The second column is... is for the parts over 100. So, ito yung amount na tinatawag natin. So, yung cassava meal, soybean oil meal, uh, fish meal, vegetable oil, vitamin premix, yung mga yan na feed ingredients, eh meron tayong i-assign ia na parts nila. Parts. Kung ilang parts or percentage ang dapat sa feed ingredients na yan. For example, yung sa parts ng cassava meal, maglalagay tayo ng uh, 12 parts lang over 100. So, kailangan yung feed ingredients natin is always, yung total niya is always equal to 100. So, yung parts. So, yun pupunta po tayo sa total. Di ba yung katabi niya 100? Hindi po natin ilalagay na diretsyo 100 po yan ha. Ah. Maglalagay po tayo. I-click po natin yung cell. Kung nasaan nakatapat yung ah, numbers ng parts natin ilalagay natin yung equal na sign then uh, i-enter natin yung buong cell uh, kung nasaan yung ilang amount yon so isa-sum up natin siya tapos titingnan natin kung mag-equal ba siya sa 100 so pag hindi siya equal sa 100 ibig sabihin kailangan natin ng bawasan or pag sobra naman dagdagan So, yung third column, doon natin ilalagay yung nutrient na present in crude protein. For example, doon sa cassava meal, ay ilang crude protein yung meron doon, ilalagay natin dyan. So, yan, nilalagay natin yung data niya. So, ganun din sa pangalawang ingredients, ganun din ang gagawin. So, fourth column, meron tayong calculated crude protein. So, ilalagay natin yung sa, uh, i-click natin yung, Cell non cell ng uh, ingredient na yan, nakatapat sa calculated crude protein. Click natin yung cell, ilagay natin yung equal na sign. Then, i-click natin yung cell ng parts, kung ilang percent yung parts na nakalagay doon. Click natin yon yung cell. Divide natin, ilagay natin yung uh, divide na sign. Tapos click natin yung uh, total niya na 100. Then ilagayin natin yung sign multiplication sign na asterisk. Then so times na yun ha, times the nutrient present in crude protein. So i-click na, na natin, i-click naman natin yung data yan, na nutrient present in crude protein ng data, ng ingredient na yan. So, kung yung ilang crude protein meron yung kasaba leaf meal, i-click natin yon yung cell na yan. Tapos, enter. Ayun yung formula niya. Okay? So, ganun din yung gagawin dito sa pangalawang uh, feed ingredients. So, i-click din natin yung cell. So, pagtapat-tapatin lang natin. So, paulit-ulit lang siya. Okay? Dito sa nutrient present in ME, yon lalagay naman natin kung ilang metabolize energy ang meron doon sa data niya. Dun sa calculated ME, uh, ito naman yung total parts na ito. So, ilalagay natin ulit yung formula, so ganyan din ulit. Click natin yung cell, yung calculated ME, yung katap ng feed ingredients na yan. Lagay natin yung equal. Then, click mo yung cell ng parts. Lagay mo yung divide na sign. Click mo yung total parts niya which is yung 100 dapat yun ha then ilagay yung uh, multiplication sign na asterisk yung times na yan the nutrient present in ME so i-click mo yung cell ng data so paulit ulit lang siya hanggang sa makuha mo yung lahat na i-compute natin na calculated analysis yung crude protein, yung metabolized energy calcium tsaka phosphorus So, di ba na kuha na natin yon na na compute na natin kung ilan yung crude protein sa ingredient A, sa ingredient B, ilan yung ME sa ingredient A, sa ingredient B, ilan yung calcium sa ingredient A, ingredient B, sa ka, ilan yung cal yung phosphorus sa ingredient A tsaka ingredient B. So ngayon, isa-sum up naman natin 'yon para pagsasama-samahin natin lahat ng crude protein na 'yan, para makita natin kung ilan yung total na crude protein, pagsasamahin din natin yung total ng metabolized energy para makita natin kung ilang ME lahat. Ganon din sa calcium tsaka sa phosphorus. Ngayon, pag napagsama-sama na natin siya, nakita na natin yung uh, total nun. Ayan. I, i isa sa na natin siya. So ngayon, yung total analysis, ilagay natin ilan yung na-compute natin na total na crude protein, total na metabolized energy, total na calcium, tsaka total na ah, phosphorus. So, ngayon, Hi. ang ikalim, ikalimang gagawin mo is, so, yung fifth is you have to verify the calculated analysis if it is within the required level. So, yung na-compute natin na calculated ng crude protein, ME, calcium, phosphorus, and so on, pababa, pag detalyado na po ito ha, yung pinag-uusapan natin, is titingnan natin kung na, nakapasok ba tayo dun sa required levels nga. Kailangan within the levels siya, sa low, medium, tsaka high. Kailangan dun nakapasok yung crude protein. So, kung yung sa swine natin, yung swine na alaga natin is for grower stage, in case, di ba, 16% yung crude protein nun. Di ba? 16% yung crude protein requirement nun. So, titingnan natin kung nakapasok ba yung uh, levels ng crude protein requirement natin doon para sa baboy na iyon. So, yung crude protein, dapat 16% din siya. So, ayan siya sa grower. Babalik tayo dito sa, ano, yung first data natin, yung uh, feeding standard. Kung ilan yung nutrient na requirement niya. So, sa grower, kailangan sa pasok siya sa level ng low, medium, tsaka high. Kunyari yung na-compute natin is 16%, so pasok siya. Tapos, kailangan din makapasok din sa levels na yon yung metabolized energy na 2,900, 3,000, tsaka 3,100. So, kailangan uh, naglalaro lang po doon sa, ta sa tatlong yon or in between. Sa... Ayan. Yung susunod, calcium tsaka phosphorus. Ayan. Yung calcium calcium tsaka phosphorus, yung calcium niya is 0.75, yung phosphorus niya is 0.5. So, kailangan po, eh, pasok po dun yung calcium tsaka yung phosphorus requirement. Kailangan niyang mamit po yon Okay? So, and so forth po, pababa. Pag gusto po, pag gusto na po nating detalyado, ah uh, pababa. Ganon din po yung pag at paglagay nun sa, uh, pag-apply nun sa Excel. So ito ang uh, ipapak itong pinapakita ko is yung uh, example lamang, isang halimbawa ng uh, paglagay, pagfill up ng Excel or spreadsheet. So yung first column nandiyan yung ingredients. So ito yung mga halimbawang ingredients lang natin na halimbawa. Yung second column is yung parts over 100. So, kailangan, pag tinotal natin yung lahat ng parts na yan, dapat equal siya palagi sa 100. So, yung crude protein, ayan, So, dito yung uh, calculated crude protein niya is 18.5. 18.5. Eh, yung ano lang natin, sa kailangan lang natin is for uh, grower, 16%. So, sobra-sobra siya -sobra ng crude protein. So, kailangan nating bawasan. Doon tayo magbabawas sa amount. Kasi pag automatic na yung binawasan natin yung amount, eh, magko na siya lahat. Basta, nailagay na natin yung, ah, uh, formulas niya doon sa lahat ng uh, column, tsaka sa lahat ng zel. Zel. So, yung ME niya, 2,897, calcium, tsaka phosphorus. So, always keep in mind po, kailangan po nating tandaan kung ano yung livestock natin. So, baboy, ano yung crude protein requirement niya. Ano yung yung feeding standard kailangan natin i-secure is yon. Sa feeding standard natin makikita yung crude protein, yung ME, calcium, phosphorus tsaka yung pagdetalyado na po and so on. So, yung next po na i-secure natin is yung data rin natin para sa uh, feed ingredients. Kasi na doon po nakasulat yung mga nutrient composition niya. Yun po yung ilalagay natin dito sa data ng crude protein, ilan yung present na crude protein dun sa ingredient na yon, ilang present yung MA dun sa ingredient na yan, ilan yung present na calcium sa ingredient na yan, tsaka ilan yung present na phosphorus sa ingredient na yan. So, after that, pagpaplasin na po natin lahat ng calculated uh, uh, analysis, tapos yung nasa pinakaba po, pinakababa, yun na po yung total parts. So, dun po natin i-titingnan kung namit meet ba natin yung feeding standard natin. So, yun lamang po. Maraming salamat. Sa, kung hindi nyo po na intindihan pa, pwede nyo pong ulit-ulitin yung video hanggang sa ma-master nyo na po or ma-familiarize nyo na po yung process ng pagsasagawa ng uh, feed formulation using trial and error method. At yun lamang po, sana po nakatulong ako. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-subscribe yung aking video para sa simpleng uh, gesture na yan. Eh, is malaking bagay na po sa akin. Sana rin po i-share nyo po ang ating channel sa mga interested individuals and student po. At kahit sino pa man po na... Gustong matuto sa larangan na ito. Yun lamang po, maraming salamat.